So yun, magandang hapon mga boss. Another day, another ride. Ngayon po ay araw ng Martes. Medyo umuulan-ulan po dito sa Taguig. Sana po huwag lumakas kasi wala tayong kapote. Ngayon magsusundo na naman tayo. Titingnan natin yung sitwasyon dito sa C5 kung ano, maluwag ba o traffic. Sa mga iba pang dadaanan natin dyan. Dito mga boss, medyo maluwag. Sa kabila naman, tukod na. Wala nang galawan. Yung papuntang market, puntang Pasig. Puntang BGC, medyo ano na, wala nang galawan. Mabigat na ang dalo ng traffic ko mga boss. Pero dito okay pa naman. Yung magagabi na mga boss, malapit ng gumabi. Nakailaw na yung mga sasakyan. Grabe sa kabila, traffic, haba. Yun, grabe ang haba. At dito sure sa dadaanan natin, traffic na naman dito. Yun nga. Traffic na nga mga boss. Taktay, gagabihin na naman natin tayo nito pag-uwi. Wala na. Namatay.
madulas. Bakal madulas. Bumiwang muna natin. Grabe na naman. Uy, sundo. Grabe na naman ang gitaan. Nakapakan mo yung paa ni Mugi. Ayan na nga mga boss, lumalakas na yung ulan. Bigat ang traffic. Naku po, umabig pa. Matay-matay pa yung may problema yata ang burador. Wala sa tuno yata. Gumawa. Maluwag dito mga boss. Doon lang talaga sa intersection na yun, grabe. Saka sa stoplight. Ay, ito na tayo. Usap na tayo dun sa traffic.
Gabi na naman. Gabi na naman ang uwi ni Mrs. Mahirap din talaga pag nasa private yung trabaho. Nang uubusin yung lakas mo. Buti na lang, maswerte tayo kasi nasa gobyerno tayo. Ng parking mo, idol. Nakakumot pa. Dito na tayo. Kaya. Ah? Bakit? May raincoat dito. Raincoat. Eh. Wala na naman yung lock. Iwan ko sa anak mo kung saan nilagay. Yan nagtanggal dyan. Yan na naman. Yan. Bag. Sinundo mo pa yun? Sinundo ko. Pansil yung ano. Tapos, nagdakad na lang siya doon kay walang helmet. Ayan. Ha? Pwede dan. Sige. Ano? Grabing traffic doon. Una. Inaayos yung ano. Kalsada doon. Saan? Na, parehas ma'am. Yung bag mo? Bag? Bakit hindi mo nilagay dito?
Ano na yung traffic. Normal na yan. Big na magasgasan. Yun naman kasi mga biglaang minsan hindi mo maiwasan. Dapat alis ko lagi. Sana naman po kung yung tricycle na ito naka-hazard. Yun naman, walang signal ay. Nissan Navara. Ay, naku po. Tingnan sa likod lang.
Dito na naman tayo. Yung mga may sinaing. Sa loob. Ginugulay ka. Ano ito? Ha? Sakita mo yung tuhod mo yan. Ayun. Langka na. Boss, ang sinaing. Hindi. Si Rain sana, kaso matagal pa si Rain. Sabi ni inisip na yata yun eh. Sabi ko ako na magatid. Pag dalawa lang kayo, be. Ang sinaing, okay. Ano? Si Rain. So, Sige. Nandun si ano, Auntie Divina. iba. Sa akin, boss, isang sinaing, isang langka. Para lang ang dami, no? Para po sigado. Kain ka si Rain, pakatay ka dito, be. Ajo. Dapat. Anong binili mo? Nabubukan mo. Talking. Igado. Ito ba isang sinaing? Isang langka. Hmm. Ayun sili, boss. Salamat. Isang langka. Sa isang igado.
Let's go mga boss. Durado traffic dito sa sa Chris Road. Ginagawang kalsada. Pipe laying yata yun or drainage sa nililinis. Oh, dito pa lang traffic na. Wala ka, ambulansya pa yung ambulance pa yung kasalubong. Tayo dito sa yun o, haba. Dito pa lang. Tayo. Maluwag dito. Grabe ang traffic mga boss sa C5 oh. Kanina pa yan. Maliwanag pa. Dito yung may ginagawang yung sa gitna ng kalsada. Yan, sagad-sagad yung traffic. Patay na. Sige idol, banat. Yes, lisinyasan na ng doon. Kita. Yun na, siksika na.
Grabe ang traffic. Traffic na papunta dun, traffic pa dito. Pabalik. Lipat pa naman tayo dito. Ay. Ayan o, dito yung may ginagawang kalsada, kaya lumipas. Bilis ng kanan. Ayan, nasa kaliwa natin. The water. Ay, grabe. Pupo. Siraan pa yata dito. Yun nga, siraan niya. Langanin. Traffic mga boss, advantage yung automatic. Siya sa may clutch. Na, nakalusot na naman tayo. Sa kabila na naman, grabe. Ayun ang mga nakakapagpasikip ng pagpa-traffic yung ginagawang Manila Water. Hirapan tayo, traffic. May na nga nakapark pa, traffic na nga. Ay, naku po. Balagbag pa yung
lulusot na mga boss. May mga boss, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Ingat po.